Programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipang-aliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Shorts Patrimonial Club presents Mga Asoy ni Kunching, a short comedy film. Madirusing, opdidalugod anay ako nga akong gina-apply nga trabaho. Kay interview kasi akon niya na wala ulit taka-apply yan. Ha, balayla, suguon. Hala, kung amo man, ay naman tagkulba. Agi marikunching baga kinukulba makhini. Ambot kung ano. Agi natuod ka man, ayaw kahadlo. Baka mag-uwat. Oo, marikunching. It's time for me to shine bright. Kuan. Pinoy Big Brother iti a-applyan. A few moments later. Maupay nga aga, ma'am. Are you Mrs. Rarogal? Yes, ma'am. Okay, have a sip. Can I have your resume? Anong resume, ma'am? Anong na resume? Resume is a formal document that a job applicant creates to itemize his or her qualification for a position. Ayo daw anay, ma'am. Imo pa nga yung ginaarawan yung resume at nag-apply ka surugoon. Nga mapaog ka. Marami tiyang grade 6 na ako. Yung pagod ako ginay Englishan. Ano ini para abroad nga interview? Well, if you have no resume, mapakianan na kaimo. Sige ma'am, pakianan na lain lang yung mga resume. Mga kamat kinakalasan. Rosing, maaram ka maglutot magi. Kay oo gad ma'am. Kakahuna mo akong bulok. Marami ni magluto, bisan ano nga kaluto. Maupay. Maaram ka maglaba. Hagi ma'am, ay daong pakiana. Direct mag-apply din kung direct napihot. Namataog ka? Gimpapagyanhan ka lang, adudan ngurutog. Sige, pwede ka na magtrabaho yan nga adlaw. Ay god anay. Para pangalan ko uli habalay. Excited. Ada pero man tak-sweldo haim. Masaring nalakain mo comparative sweldo. Kaya kitaan ko anat yung performance. Itakon pala saya dinhi. Diri libre itagkaon. Bawal mag-advance hin utang. Ano? Diri libre pagkaon. Kakahula mo akong robot. Mapaog ka. Lisa naggulang yung balhas. Di ka mapait. Pagbago daw kita kung maanonim. Ba, lalabahin tayo katriksuna. O kung nga mapaog ka kung diri ka. Imuwat mo mapaog ka nga sweldo. Mabibilan ko pa iton. Tingnan nga bagat tukmul. Madirusing, uli na kita. Napaog ka manit na ito nga bagat ugma